Yung mga boss, magandang araw sa lahat. Dito ako sa bahay ni Rian Glory. Ayan si Rian Glory nagsa-sound check. Tingnan natin yung gamit niya. Yung nagsa-sound check. Ito yung niya. Step up niya. Made by Bakunggol. 15 kBA, tapos power amp na FOH 6000, naka parallel mode. Ito lang yung gamit niya. Simpang bahay na mini sound, crossover na 2XL DBX, tapos isang class A po ito, class A, tapos isang original na DBX, itong 231 silver, at dalawang integrated na mid, tapos tweeter concert na 5 auto, tapos Sakura, at yung old model na mixer ni live. Nagsa sound check siya, tapos virtual DJ. So testing tayo, testing kami ng music. Sana hindi tayo makapiright. Ito lang yung baho nyo. Labas tayo. Apat na Battle15. Apat na live na Battle15, tapos apat na turbulence na mid-high. Kulang ng isang mid-high at tweeter mid at kulang. Tatlo lang. Pang bahay na setup. Mga smooth lang na audio. Smooth sound check. Dagdag. John Luntang and DJ7 Remix.